ako ngayon sa aming laboratory. Kasi ipapakita ko sa inyo kung paano mag-save or mag-transfer ng lens galing sa sira nyo ng frame. Yes! Di ba nakakapanghinayang lalo kung mahal ang iyong lens at nahigaan mo or naputol mo at gusto mo pang isave yung iyong lens? So hahanapan po natin siya ng pagkakasyahan. At bago yan, thank you po pala sa panunood at sa pag-subscribe ng aking munting YouTube channel. Mag-road to 1,000 subscriber na po ako. At sana po ma-achieve ko yun bago ako mag 1 year. Yes! Thank you po pala sa inyong lahat. At bago yan, intro muna. Ako po ulit, si Doc Maricar, eye doctor. Sasamahan po tayo ngayon ng aming technician kasi mas expert silang gumawa at mas mabilis. Importante po yun para hindi ma-damage ang ating lens na iniingat-ingatan natin. So, eto na po yun. Please watch. I hope mag-enjoy kayo. In 1 minute, tapos na po at meron na po kayo maganda sa lamin ulit. Hope you enjoy. Please watch. Ito ang project eyeglass natin, isang full frame na putol na ang hinge or dulo sa kabitan ng screw, hindi na pwede i-repair or ipasoldering or ikabit uli. Kaya itong bagong frame ang lilipatan natin ng dating lente. Semi-frame ang napili ko. At meron tayong tatlong importanteng dapat tingnan kung pwede pang ilipat. Una, i-check kung maayos pa ang lens na ikakabit. Dapat hindi magasgas or may crack ito. At tingnan din ang shape or size ng frame na lilipatan. Kung compatible, dapat hindi malaki sa dati ang size nito. Meron itong measurement sa temple or sa mismong lens ng bagong frame. At dapat, importante na ang grado ay tama pa para hindi ma-off ang optical center ng paglilipatan natin. Game na! Ang simula ay kailangan muna nating tanggalin parehas ang lente. Ito, mukhang mahigpit ang lens at mukhang nakaglue. Kailangan dahan-dahan tanggalin kasi mababasag ito. Kahit na natanggal na ang lens, nakadikit pa din ang lente. May technique ang optician para matanggal ang lente. Kasi ang iba nababasag ito sa isang click lang o pull ng lens. Real time po sa paggawa ang ipapakita ko para makita nyo. Dito po sa case na to, matagal talagang matanggal ang lente. Kita naman na mahirap tanggalin, i-open ang screw. Kaya sobrang ingat lang po sa pagtanggal nito para hindi masira ang gusto nating i-save na lens. Pag nabasag to, sira na. Ayan. Finally, natanggal na natin yung isang lens. So, yung kabilang lens naman, natanggal na. Tinatanggal na pareha. Fitting ng lens, i-check kung ilan ang ibabawas para maayos ang pagkalagay. Oh.
Ito ang manual edging machine para i-grind ang lens at na ma-achieve ang desired shape natin. Paikot ang pag-grind sa lente natin. Kailangan tanggalin ang bevel ng dating shape ng lens. Kasi galing siya sa full rim, ililipat natin siya sa semi-frame. Tatanggalin ang bevel para i-prepare ang lens sa bago niyang kakabitan. Ito ang grooving machine. Kailangan natin to para mag-form ng groove or maliit na parang kanal sa loob ng lens. So, powered machine ito. Iikot ang lens. Mga 3 ikot lang ng lens kasi masisira ang lens at pwedeng mabutas ang lens at hindi na magagamit. So gagawin din ito sa kabilang lens, parehas din kung ano yung ginawa dun sa isang lens, ganun din ang gagawin sa kaparehas nito o kapares. Pag ginagawa ito, kailangan bantayan. Kung makikita nyo, parang nakahawak pa rin yung optician. Kasi pag iniwan ito, tuloy-tuloy ito, masisira ang lens. Kailangan linisin kasi yung tinanggal na lens, medyo nagiging powder yon na dumidikit siya sa ilalim ng lens. So, nililinis yun ng mabuti. At ito, kailangan i-adjust ang nylon parehas kasi medyo malaki ng konti. So, siguro mga 2 mm i-adjust. Normal yon pag lumilipat tayo ng lens na galing sa dating frame, i-adjust siyang mabuti. May technique din sa pag-a-adjust nito. Kasi mahuhulog ang lens or mapuputol ang nylon. Kailangan mahigpit at walang damage. Pag hindi skillful or magaling ang optician, posible niyang ma-damage naman yung frame dito. So, pag na-damage yung frame na nagawa na natin yung lens, wala nang kakabitan yung lens. So, sira na yung... Ito, kung makikita nyo, parang may ribbon, gagamitin to para makabit yung lens. Ayan ang technique niya. Dahan-dahan pa rin sa paggamit ng ribbon kasi pwede pa rin mabasag ang lens. Ito kasi ang ginagamit para
maipasok ang groove doon sa loob ng nylon, doon sa loob ng groove. Medyo nakakakaba itong portion na to kasi pwede niyang ma-chips yung edge ng lens kung saan meron siyang groove. Ganun din yung gagawin sa kabila. Adjust ng nylon para makabit yung lens or makapasok doon sa groove yung ito na yung kalahating lens o yung kapares. Finally, i-insert na rin natin at makikita na natin ang bagong salamin. So far, so good. Walang nasirang frame, walang nasirang lens. Kaya medyo nakakatakot din po na parang may maririnig kang click ng lens pag nakakabit na. Kailangan ikabit ng mabuti kasi minsan hindi nakakabit ng mabuti, mahuhulog ang lens. Pakalagay natin ang lens, ia-align pa ito ng optician. Kasi medyo nagbabago siya ng konti katulad nito. So, i-align to para pumantay siya. Ayan na. Okay na ang lens natin. Ayan na. Tapos na. Hugasan na ang salamin para matanggal yung mga powdered lens na nandito. Yay! Andito na ang bagong salamin. Ang ganda na niya. At pwede na uling magamit or masuot. Ang kinis pa ng lens. So, sayang naman kung hindi na gagamitin ng patient. Kaya pinatransfer niya lang kasi nasira niya po yung frame. Ito is sterilization using blue light. Ini-sterilize na natin ang salamin gamit ang UV sterilizer. Ito yung lumang frame na sira. Ibabalik natin to sa kanya. Ito yung dito galing yung lens niya na inilipat sa bagong frame. Na-transfer na natin. Andito na po yung customer. Dispensing na tayo para magamit niya na sa pang-araw-araw. Thank you po ulit.